7 AM na. So muna mong view oh. Buntag init na kayo. So mga piso ta. Ito para sa kuan. Sputnik ng gahe kay ba? Tugo ra ba ni nakutaw samot gini kalami? Kopi ko brown eh. Hindi ko pilihan ako. Ano naman? Tamis kayo? Eh, Water bitaw na. Ano to? Napila ba yun? Di plastic. plastic. Oh my gosh. Subog ora tanang manog kaligo no. Manglabas ta. Maglabada. Ay.